So, ito yung mga requirements niya, guys. Ganyan siya kadami. Natawa ako dito, guys. So, one night stand. Ang cute naman ito. Ayan siya, guys. Isang, ay, yung aking boxy. Hello, guys. Good morning. So, today is June 12, 2018, Independence Day. At ang aking buhok, tingnan nyo naman. So, today is busy pa rin. Wala pa rin katapos na busy ito. At hindi ko pa napakita ata sa inyo yung requirement. So, ito yung mga requirements niya, guys. Ganyan siya kadami. So, kailangan kong bilhin una ito para alam ko kung magkano talaga to lahat. So, this is for new students. And yung blocks, okay lang kasi may blocks pa kami doon. And so, ito, hindi ko na iisa-isahin dahil makikita, i-haul ko naman yan. Pero ito yung mga personal, ano niya, na kailangan naka-box. So, bibili pa ako ng box para ilagay ito lahat, yung mga ano niya. So, meron tayong body soap, alcohol, baby powder, tissue, dalawang detergent powder, hindi ko alam kung bakit. Isang laundry soap, and so, medyo madami-dami siya, so, kailangan kong unahin ito ngayon, and then, bibili na lang siguro kami ng bag, and titingnan ko kung yung shoes, kung merong sale sa Payless. May delivery kasi ako ngayong umaga, 9 and 10, delivery ko, and then, yun lang naman, sa umaga lang naman kasi naubusan din kami ng stocks. So, yung order for tomorrow, iba naman kasi wala nang stocks, hindi namin na kagabi, na ubus lahat. Medyo madami yung gastusin talaga ngayon at masyadong busy. Sobrang busy talaga, pero talagang tinatry ko na makapag-upload, guys, makapag-edit, makapag-upload para at least consistent pa rin yung ating upload. Naglinis na ako talaga sa bahay, nilinis ko na yung kusina, yung floor, at saka yung labas. So, si Hagrid lang din naman is yung nagwawalis. Aww. Busy siya busy siya nagwalis. Kasi ako na yung nagwalis kanina, siya naman, nagwawalis na naman siya. Kung ano yung mga ginagawa ko, ginagaya niya din yan. So, yun lang, guys. Maliligo na kami. Yung mga tutupiin ko, siguro mamaya na lang yan pag uwi namin. Nung pasok ngayon, nandun yung aking, tawag dito ay, pamangkin. Kaya siguro ko na lang siya doon para, may specific kasi na mga, sorry, may specific na mga brand na para at least daw magkapareho lahat yung para hindi daw magaway-away yung mga bata. So, para hindi mag-agawan, para at least pareho sila lahat ng mga So, yun. Ayan, paalis na kami, guys. Teka lang, ha? At as usual, naka-t-shirt din ako dahil alam niyo naman na medyo marami-rami yung aking lakad ngayon. And then, eto yung aking i-deliver. And yung aking bag, tingnan nyo naman, talagang punong-puno yan, guys, ha. At puro yan mga damit at saka yung raincoat niya kasi mamaya makauulan. Ko lang siya kay mama para hindi kawawa kasi siya pag sinama ko pa siya mamaya Pero sasama ko sa pag-deliver kasi uunahin namin yun So, ayan. Actually, tapos na ako mamili ng mga hindi pa tapos pala, may kulang pa, pero at least nakabili na ako. And bibigyan ko ng brief. Gusto ko kasi yung puti lang sana, yung plain lang na white, para at least hindi na, kasi may requirement kasi sa school yung isang brief. Kaya tingnan ko ito pwede kayong buksan.
Liit. Large. Tapos, ito lang yung nabili ko guys. Yung mga na-crush out. Yan lang yung mga nabili ko. Ayan. Meron pang mga kulang. Pero, yan. Guys, nandito naman ako sa mga damit dahil bibili ako ng damit, mga blouse. So, titingin lang muna ako kung meron akong magustuhan. So, todo shopping na tabi. Gusto ko itong black. Okay, ito. Cute. Ano guys, fully booked. First time kong papasok dito dahil walang crayons. Ang cute naman yan, oh. Pasok tayo dito. Saba. Halina, come na. Bibi. Ang cute naman ito. Ang cute. Ito yung eraser. Pang girl. Ang cute naman ito. Tingnan niyo guys. Ang cute. Pang girl. Ayoko. Ito ang cute, oh. Ang cute. Kano to? 350. Ang cute talaga. Ito naman tayo sa Payless. Ayaw. Hindi ko alam kung magle-less pa ba to or ano. Mama. Ay, sukat. Hello guys, dito kami sa Payless. Naghanap kami ng shoes ni Hagrid. Hinihintay namin si Papa. Ang cute. Ayan guys, nakapili na kami ng shoes ni Papa. Ayan. Ole na brand. Ole. And naghanap ako ng Crayola. Hindi ko pa rin makita-kita. Saka naghanap ako ng ano niya, lagayan sa kanyang snacks. Ito kami maghanap sa, ano to guys, department store sa Robinsons. So ayan guys, kakarating lang namin sa bahay. And galing kami sa kabilang bahay, kasi doon kami naghapunan, dumiretso na kami kanina. Kasi yun nga, namili kami ng ibang gamit pa ni Hagrid. 3 days ko na, 3 days, bakit ganito yung kulay? 3 days na akong namimili, pero hindi pala ako natatapos. Hindi ko alam kung bakit, kasi sobrang dami talaga guys. As in, literal na sobrang daming requirements. Kaya nabaliw ko sa paghahanap at saka may mga requirements hindi ko makita-kita. Kasi yung iba sold out na. So, pakita ko sa inyo kung gaano kadami. Ayan siya guys. Isang, ay, yung aking bobsy. Nakikita nyo yan. Isang basket. Ayun pa sa baba. Tapos, i-haul natin yan guys. Maybe, itatry ko talagang ma-haul na yan bukas. Ang ingay na. So, yun guys. Nag-stop lang ako kasi masyadong maingay kanina. Pero, nasa na ba ako? Ayun, i-haul natin yan. Sobrang dami. Sumasakit na yung ulo ko. Tapos, bukas, walang pasok si Papa. Aalis ako bukas para ipaprint yung mga pictures ni Hagrid. Kasi may mga 2x2, 1x1 yun. And then, yung name tag, kailangan kong ipalaminate. And, medyo yung pants, ay yung shorts niya for school. Yun, medyo madami
Pero at least natapos na yung books, yung ano na, at least na okay na siya. Pero ayan talaga siya. So, excited na akong ipakita yan sa inyo lahat. Dahil sobrang dami niya. At meron diyang iba na may mga papers dyan na hindi ko nga alam kung hindi nga nag-aral si Hagrid. Hindi ko malalaman yung mga, kasi wala namang ganyan-ganyan doon. Pero, ayun. Tsaka mag-good night na rin ako, guys. Kasi, mag-good night na ako kasi inaantok na rin kami. Para bukas, mas maraming trabahong magagawa. Kasi mas bet ko talagang gumising ng maaga kasi feeling ko mas mataas yung oras na nagagamit ko kasi yung matagal akong magising. Mas maganda talaga yung mga 4:30 ganon ako nagigising kasi marami akong nagagawa talaga. Kasi you know na I'm a morning person. Pagdating sa gabi yun, medyo tamad na akong magano. Pero ayun guys, mag-good night na rin kami. Follow niyo ako guys sa Facebook, Instagram, Ourfamilybudget. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe. And yun. See you in my next video guys. Good night. Good night pa din. Bibi. Wala na siya. Wala siya sa mood. So yan guys. Good night. Yun. Mawalis yung isa.